Hello mga ka-foodie, today kakain po tayo ng spicy chicken curry na Indian style. Yes, at pritong tilapia mga ka-foodie. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodie, bago po tayo kumain, trim na po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodie, malinis na yung kamay namin, mahantaking Kapampangan. Manganta na po, ayan. Opo. Chicken curry Indian style. Yes, ayan. napanood namin kay yung nagmumukbang na bata. Sino kasi yun? Maddie? Oo, no? Di ba? Ang galing magmukbang nun. Dami, nauubos niya. Oo. Sino nakakapanood doon? Comment kayo mga ka-foodie. Parehas tayo nanonood. Tapos yung itlog na isang subo lang yung... Oh, kaya ko din yun. Isang subo lang. Magaling ka naman talaga. Magaling din. Ay, sarap-sarap. Magaling sumubo to, lalo na pag egg. Yes. Naman. Ay. Tikman nga natin. Okay. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodie. Manganta na po. Mangantam. Sarap. Malaki din yung bibig nun. Gaya sa akin. Ang sarap ng sarsa. Malaki sumubo yan. Ganun. Yaman. Kanyang pangaluto. Kusinawa na ang adobo, sigang, hatinin naman yung gawad niyo. Kayong manok makaputi. Sarap-sarap. Ang ingay ni Max. Binawalan natin si Max ang ingay niya. Ang sarap ng sarsa, promise. Yan o. Ang ingay ni Max. Kaya ang sarap ng sarsa. Tilapia tayo. May tilapia pala. Nakalimutan na natin.
Meron pa kaming extra rice. Grabe. Kala niya, Si Bibi ang bahala dyan. Akin na. Hindi, okay na kaya Ate Albi yun. Nahiya ka pa, di? Oo. Dapat pala ako niya virus ko. Babash nyo naman ako. It's okay, it's okay. Sanay na ako. Oo. Tsaka di ko naman nakikita yung mukha nila. Pangalan lang nila. Ganyan. Promise makapudibis. Masarap. Masarap. Pwede ko po paglak ko manyaman talaga. Siguro mas masarap yung biryani rice na. Ha? Kulay yellow. Sarsa. Carrots tsaka patatas lang, okay na sa akin. Tsaka yung sarsa. Konti rice pa. Sobrang sarap. Naman. Ay, sorry. Ano mo na? Ay, sarap. Di makapagsalita sa busog. Sarap. Grabe yung sarap. Promise. Sarsa pa lang talaga ulam na.
ang galing na nagluto, no? Si Kusinang Kabalit. Yes. Shoutout sa'yo, Lars. Okay, shoutout po tayo. Shoutout po kay Jocelyn Cruz, Emily Sardido, Wilma Gamad, Elaine Tolentino. Ayan, shoutout po. Jess Rafiq Manaksa, 2721. Annalyn, Erwin Lumpas family and Gonzaga family from Tanawan, Batangas. Alma Suzuki, ayan, and Norsada Teng. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia Getwalson po kaya Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Tita Baby Dimla, Juby Cabezas, Nanay Babe Kaluya, shoutout Baby Alison Catherine Bugoy, ayan, shoutout sa inyong lahat. Shoutout po. Mga po, Davis, agisamin na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi, mga.